tayo ito mga klase nga kuligligin niya. Sipod pa ita mayat nga pagkuliglig ta nagtakkel na eh. Mayat pa nga pagkuliglig ta nakatugaw ka kin nakalugan ka lang hanggang kasla kadagitay daddo mga kuliglig nga pa. Pag na mga pag nakatapitak na ito ko nagmaya na eh. Oh, nakalugan ka lang. Nga to ibabam day ta kuha na. Parang limlimpya ta sa mga lugluganan. Yung na diskartida niya. No kaya mo ay daw tinapaspas nga kuan may kamang buyaan day ito ay daw. Ito para king kan no kaya mo napaspas nga jet fighter ay nga kuan. Ansang nagkuliglig day ito no digi nagpasada dadto yan di kataltalong. Buya may daw no kapaspas na day ito nga kuliglig. Oh. Daitan na kitama hansa mo nagkuliglig no di pinalubang na gito nga ay daw man no taman no kasano reaction mo kala gito nun yan ti makunam ba nagkuliglig slada mo la jet fighter nga ang kuliglig ay pinakamas lang Florida ka tapos ditan na yan tayo. So mo lagaya mata nga ko ay daw nay contest gaya na to nag sumulangan na yo tamo kinapaspas ta slam la jet fighter ay naramid ta magaya mga jet fighter luban mo gaya ta takataltalon na gito gaya nga mga magkuliglig gaya na hindi ag pipinalubada mo gaya mo ay daw papaspas ka niya liglig, kita mau ano lang mamalpas na ano lang mamalpas na kataltalunan mo nakasta kalawar ka sa nagkalawat tiyan talunan mo ay daw lutang karera ang laang na kita pag lulumbang lang kita ay data pa madamdang basta paluglugan tayo palay ay taati kwa liglig simple lang dahil yung anong dadamaga papaisyagan na dadamataw may atin niya dahil yung na-invento dan hindi ako isyag na rin kung sila mo la jet fighter kung sila mo la airplane di lang atin ito na prano nga ba helicopter nga tartarayan na isyag na niya ate kuliglig dahil ito kumati Pilipinas siya pang wait lang ito dahil na may sektarya nga kuligligan na dahil ate pa ay siyak sabi ng Florida pero ngayon magkakit siyak na ay daw tama na kita niya timakunang patay daw pas na na ito kuligligan tapos pero may nagbuati-buati pa daw dahil ate pa kamu nga ang sabli nga agpakuliglig hindi maamak ka agbuya ka nagituya yung kanang paspas ka paspas na gaya main dahil ate kuliglig na daw may atin niya